Tatawid sila doon. Tatawid sila doon. Oh, huli na lang ulit kami. Maagos pa, no? Hindi ka na rin sa banyo. Ito ka sa kabila, Nay. Sakay ka natin. Iwan niya si Mami. Iwan. Saan doon? Saan doon? Doon? Ah! Kaya ka. Kaya ka. Mabasa yung mga ano pa. Dito ako masakay. Pwede pa ba sumakay? Ha? Uy, buriki. Si Nanay. Wag na magparalapit sa kita na ha. So dito po sa nakikita nyo sa kanan, yan po yung may lalim. Dito po sa kaliwa, malalim din po dyan. Dito po sa gitna, malalim yan. Ang lilaw ng tubig, oh. Oh, kitang-kita yung buhangin. Oh. Ay, ayan pala yung cottage. Binakura na nila nung pagpunta natin, wala yung bakod na. May bakod na. So, ayan yung mga dadaanan ng mga sasakyan. Ang dami naman naliligo, oh. Oh. Ayun. Oops. Kami nakasakay kami sa bangka. Sa bangkang ditulak. Oh, ayan. Tayo magsabit tayo. Harap ka lang kayo. Ay, ablang din yung. Ablang din na yung. Alikot man lang yan. Ay, biglang maglubog yun si Nanay. Masabit kita. Up. Up. Oh, diba? Bangka namin lumusot sa ano. Up. Oh, yan. Saan pa, Nanay? Yung ano ha, talim ng pana ha. Hindi ka masangkat, siyempre nagkanan. Kitang-kita yung paali nanay na kalutan. Ang linaw. Sabi na mo, hindi ko masangkat. Ano masusungkat na kaharap kayo. Ay, Diyos ko. O, baba na kayo. Tandaan na. Teka lang, baka may ano, bubog. Takot ka, no? Teka lang. Teka. Dati nandun kami sa mga punong yun naligo nung nakarang Sabado. Ngayon, dito na.
Yun, mga kabisakol, andito gumawa kami ng maliit na tent para may masilungan kami pag may sinag na ng araw. So, ayun yung mga kasama ko, naliligo na. High tide pa ngayon, kaya andito pa kami sa pinakagilid ng pangpang. Dami naliligo dun sa kabila. Dito, hindi masyadong mga tao kasi kailangan mo pang tumawid kung pupunta ka dito. Doon kasi, pagbaba mo ng sasakyan, baba lang nandun sa seawall, yun, tawid na. Baba na, ligo na. Dito, may malalim pa dadaanan, kaya bihira. Tsaka ito, mga taga rito yan, kaya nandito sila sa side namin. So, yun. Linggo ngayon, kaya maraming naliligo at sobrang init. Oops, ano ito? Tubig dagat pa ang tubig dito kasi high tide. Ang linaw ng tubig, oh. Kitang-kitang ilalim. Ayun si Manoy Phil. Ang dami daw isda pero kahit isa walang nahuhuli. Oh my goodness! Ang daming isda daw, ang daming isda pero kahit isa. Yung mga kasama namin wala pa, kami pa lang nandito. Ayan, ang dami na oh. Padami ang mga naliligo oh. Maaga pa ngayon, mga 8 o'clock pa lang ngayon. Madami na, lalo na mamaya. Kaya swerte kami, nandito kami sa side na to kasi konti lang yung mga nandito nakapwesto. Mamaya kasi mga mga 12, low tide na. Kaya maganda ngayon maligo. Bangka sinakyan namin kanina oh. Linis ng tubig dito mga kabisakol. Wag! Mababasa ang cellphone. May huli na daw si Manoy Phil. Tingnan natin kung anong huli. Meron nga. Aba. Tama ang Lapu-lapu in the house. Lapu-lapu ba to? Galing oh. Lapu-lapu, pang sweet and sour. Yan oh. Dito na yung mga kamag-anak namin, yung iba kong pinsan, nandito na sila. Nasukat yun! Kumakain din sila ng... May kali! Malahalim! Hindi kaya! Mahali! Ay, dali! Kali dyan! Naon dyan si Kali! Sabi mo, di ka masakay bangka! Ay, si Junalyn. Ay, bakit? Ay, yung sinisipon nga nito. Mag-iihaw kami ng nahuli ni Manoy Phil. Lalapo-lapo. Tsaka ito. Anong isda kaya to? Ay, nakakatakot ang itsura. Tsaka ito. Ihaw namin tong daing. Ayan o. Tabagay. Kainan ulit. Ilog-log mo yan, hindi na mawawala yan sa Ayan, kanin. Ito, adobo ulit. Adobong kanin. Sige na kami. Hindi si Bibi. Ano ba ganyan ang mga bata? Yung ang lapo-lapo. Yan ay nasa daw kami. Hoy. Ayan, nagbabangka na naman yung mga batang bangkero.
May pasahero pang dalawang bulinggit. Magki-clean up drive kami ng mga kasama kong bulinggit. Ayan. Kanina na umpisahan ko na. Dami ko rin nakuha. Ito yung nakuha ko kanina, oh. Shout out sa inyong mga bastos na naliligo dito. Kung tapon kayo ng tapon, babalik sa inyo mga basura nyo. Tanggalin nyo yung mga mga buhangin. Tatalon, may tatalon mula dun sa Grabe, ang lalakas ng loob.